Balitang matatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Sound check, sound check. Maulan na tanghali po mga karehiyon, tanghali ng Biyernes, June 5, 2026. Kumusta kayo po? Kumusta ho kayo? Welcome sa inyong paboritong online tambayan tuwing tanghalian. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Kumusta ho kayo mga karehiyon? At simulan ho natin ang ating programa dito ho sa isang traffic advisory para ho sa mga biyahero sa mga patungong Metro Manila. Yan, southbound portion. Asahan po ang mabigat na daloy na trapiko dyan sa bahagi ng NLEX, Marilao hanggang May Kawayan. Kanina nagkaroon ng road crash bandang alas 11 ng umaga. At nararanasan pa yung epekto niyan, batay na rin ho sa ating monitoring at sa anunsyo ng NLEX. Ito, Marilao to May Kawayan Interchange, southbound. Nagkaroon ng road crash kanina doon sa lane 3 and 4, yung middle at rightmost lane. Yung takbo ng mga sasakyan dyan, 10 to 20 kph. At nandyan na ho yung patrol team ng NLEX. Yung May Kawayan Interchange northbound naman, ay meron ding 1.3 kilometer na traffic build-up. So kung pauwi ho kayo dito sa atin sa Central Luzon, dyan sa May Kawayan, ay bunsod naman yan ng volume ng sasakyan. Ayan, i-full screen ni Kuya Justin. Araw ho ng Biyernes ngayon, maulan, ingat ho sa kalsada yung mga babiyahe. Ito, sa mga nagbabalak pa lamang, ito po yung sitwasyon, ulitin ko lamang, yung patungo po ng Metro Manila. Ayan, Marilao hanggang May Kawayan ay heavy traffic sa kasalukuyan dahil meron hong road crash kanina na sinakop. Ito hong lane 3 and 4, yung insidenteng nangyari. At 10 to 20 lamang ang takbo dyan ho sa bahagi ng Marilao hanggang May Kawayan. Doon naman sa May Kawayan Interchange northbound, kung kayo po ay pauwi dito sa atin sa Central Luzon, pauwi ng Pampanga, Bulacan, iba pang bahagi, Tarlac, Nueva Ecija, ayan, ay wala hong obstruction dyan, pero malaki yung volume ng mga sasakyan at 1.3 kilometer yung build up ng traffic.
Kaya po, yan yung mga expect ninyong senaryo ngayon pong umaga sa North Luzon Expressway. Balitang makatotohanan. Para ho sa mas maraming balita, pwede ho kayong mag-like at mag-follow sa ating social media pages. Itong ating Facebook at CLTV36 News. Opo, mga Central Luzon updates dyan nyo makikita sa ating ding YouTube channel at CLTV36 Official para po sa iba't ibang content. Pwede pong mapanood dyan mga karehiyon. At tuloy-tuloy tayo sa ating pagbabantay nitong sitwasyon ng trapiko sa NLEX at yung of course yung lagay po ng panahon mga karehiyon. Skip the scroll and stream. Gaya ng nabanggit kahapon doon sa ating programa, dito sa ating programa sa weather forecast ng Pag-asa, Desisyon na tama. abay hanggang 3 araw yung pag-uulan na yan gawa ng habagat na pinalakas nitong binabantayang weather disturbance. Kaya tutok lamang, live din ho tayong napapanood sa telebisyon ngayon, Luzon, Visayas at Mindanao via Signal Channel 115. Dito po sa Central Luzon sa ating 37 cable partners, Air Cable Converge, live na live din tayo at sa Free TV Channel 36. Sa mga may gustong ipabati dyan, Kuyang Justin, pa-shoutout ka naman. Gaya na lamang nitong si Noel Cleofe, maagang nakatutok sa ating programa. Palakpakan natin. Ayan, sabi niya, CLTV36, Kuya Justin Dizon, malapit na ang balik eskwela. Maraming salamat po sa Gardenia Philippines, Pampangas Best at McKinney Food Corporation. Ayan. Desisyon na tama. Skip the scroll and stream. Maraming salamat, Noel Cleofe. Ito mga kariyan, puntahan natin. Ano ba yung mga headlines na tatalakay natin ngayong araw ho ng Biyernes? Narito po ang mga naglalakihang balita. Rescue and clearing operation sa Gumuhong Gusali sa Angeles City patuloy sa kabila po ng pag-ulan. Biskaya couple kinasuhan ng graft at malversation dahil sa substandard na flood control project sa lalawigan ng Bulacan. Sa bayan ho ng Porac, Pampanga, muling ipatutupad ng lokal na pamahalaan itong 5-day work week. Simula po sa June 8th. Sa Macabebe, Pampanga naman, partikular dito po sa Macabebe Elementary School, hamon sa pagbubukas ng klase ang baha. Isang malungkot na balita po mga karehiyon, Kapampangan couple nasawi sa paddleboarding accident sa Canada. Yan ho mga balita ang ating pag-uusapan dito sa ating programa. Kaya naman, yan, tutok lamang ho kayo mga karehiyon at makibalita kay Kuyang Justin Dizon. Ito, puntahan natin ngayon, napakahalaga, yung forecast po, update ng Pag-asa, kaugnay dito kay Tropical Depression Esther. Ito po ay kaninang alas 11 lamang ng umaga
Ano nga ba yung magiging epekto dito pong lagay ng panahon dito po sa atin sa Central Luzon? O itong si Esther, ano yung impact niya dito po sa ating rehiyon at sa ating lalawigang Pampanga? Ito, makibalita tayo sa DOST Pag-asa. Narito po ang kanilang 11 a.m. update kaugnay ho ng Tropical Depression Esther. Benison Estareja. Meron tayong update patungkol sa ating minomonitor na si Tropical Depression Esther as of 11 in the morning, araw ng Biyernes. Si Bagyong Esther po ang madaling araw at huling namataan at 10 a.m. sa layong 230 kilometers hilaga-hilagang kanluran ng Itbay at Batanes. Naglay nito ang hangin na 45 kilometers per hour malapit sa gitna, tropical depression category at kumikilos pahilagang silangan at 15 kilometers per hour. Yung direktang epekto nitong si Bagyong Esther ay nandito po sa may parting extreme northern Luzon, dito po sa may Batanes at sa halos buong Taiwan, asahan yung pabugso-bugsong hangin at minsang malalakas na mga pag-ulan. Habang base rin sa ating latest animation, kung mapapansin din po nila, may makakapal na ulap at mga pag-ulan dito sa malaking bahagi ng Luzon. Yan po ay associated naman hindi directly from Bagyong Esther, kundi dahil sa southwest monsoon or hanging habagat at kitang-kita pinakamalalakas yung mga pag-ulan sa ngayon dito sa may Pangasinan, Zambales, Bataan, at yung mga kalapit na lugar nakakaranas din po ng paminsang-minsang malakas na mga pag-ulan. Habang dito naman sa may parting Palawan, Bicol, Visayas, and Mindanao, maliit ang tsansa ng mga pag-ulan pero kung meron man, more on mga isolated rain showers or thunderstorms lang, hindi direktang epekto din ng bagyo or ng southwest monsoon. Base po sa pinakahuling track ng Pag-asa, kikilos ang bagyo sa loob ng 24 oras, pahilagang silangan hanggang sa weekend, makalabas na po ito ng Philippine Area of Responsibility. So simula po ngayong tanghali hanggang mamayang gabi, babagtasin na bagyo ang rugged terrain o yung mabundok na kalupaan ng Taiwan. Maring mamayang gabi nasa may coastal area na po ng eastern Taiwan ng Bagyong Esther hanggang sa makalabas po ng PAR bukas ng madaling araw agad-agad. Nakikita po natin once manatili siya dito sa may East China Sea pagsapit ngayong weekend, bahagyang lalakas pa ito bilang isang tropical storm. At nakikita natin yung kabuuan ng bagyo na apektuhan po ng hangin at mga pag-ulan itong Batanes province at hindi po nakakaapekto sa ilang babahagi ng ating bansa. Kaya naman po sa ngayon nakataas ang tropical cyclone wind signal number 1, aasahan yung pabugso-bugsong hangin at ulan doon ngayong araw lamang. And then meron po tayong sea travel suspension automatically kapag meron tayong wind signal number 1. Posibleng paglabas na ng PAR itong si Bagyong Esther bukas ng madaling araw, tatanggalin na rin po natin yung wind signal number 1 sa Batanes. Samantala, dahil pa rin sa Esther, Bagyong Esther at sa southwest monsoon, for today, maraming lugar din po makakaranas ng pabugso-bugsong hangin. Kabilang na dyan ang Ilocos Region, Cordillera Region, natitirang bahagi ng Cagayan Valley, halos buong Central Luzon, Metro Manila, Calabarzon, Oriental Mindoro at Occidental Mindoro. Bukas naman at sa Sunday, meron pa rin aasahang pabugso-bugsong hangin dulot ng southwest monsoon sa malaking bahagi po ng Luzon. Kabilang ng Ilocos Region, Cordillera Region, most of Cagayan Valley, pagsapit po ng araw ng Sabado, ganyan din sa may Aurora, Zambales, Bataan, Metro Manila, Calabarzon, and Occidental Mindoro. Habang sa linggo naman, patuloy ang pabugso-bugsong hangin or occasional gust sa Batanes, Babuyan Islands, Ilocos Region, Abra, Apayao at Zambales. Para naman sa magiging lagay ng mga pag-ulan natin sa susunod pa na 2 araw, expected po na pinakamalalakas dito sa may western section ng ating bansa. Yan po ay epekto ng southwest monsoon. Asahan yung mga hanggang 200 mm na dami ng ulan sa susunod na 24 oras dito po sa may La Union, hindi sa Pangasinan at Zambales. Mataas po ang chance na magkakaroon dyan ng heavy rainfall warnings at yung 200 mm po equivalent siya sa 200 liters na tubig ulan per 1 square meter. So ibig sabihin po, kapag kayo ay nasa mababang lugar, mas mataas yung chance na yung mga galing po sa bundok ng mga pag-ulan ay bababa po sa inyong lugar at magkukos ng mas mataas na mga pagbaha. Kaya mag-ingat po sa mga flash floods, sa pag-apaw ng mga kailugan, at sa banta din ng landslides. Asahan naman yung 50 to 100 millimeters or paminsan-minsang malalakas sa pag-ulan dito sa may kulay dilaw po ng mga areas. Yung Batanes, yan po ay dahil kay Bagyong Esther at dahil naman sa habagat dito sa may Ilocos Norte, Ilocos Sur, Abra, Benguet, at maging dito rin po sa lalawigan ng Bataan hanggang bukas ng tanghali. Paminsan-minsan yung malakas na ulan kaya mag-ingat din po sa banta ng mga baha sa low-lying areas at posible rin
ang pagguho ng lupa. Ngayong araw naman po, aasahan pa rin yung kalat-kalat na ulan and thunderstorms. Dito pa rin sa Metro Manila, makulimlim pa rin ang panahon at aasahan yung mga light to moderate rains. Gayun din sa natitirang bahagi ng Northern and Central Luzon, Calabarzon, down to Occidental Mindoro. So kung lalabas po ng bahay today, make sure na merong baong payong o kapote. At pagsapit naman po bukas ng tanghali hanggang sa Sunday ng tanghali, ito yung time kung saan nakalabas na ng PAR at nasa may East China Sea na ang bagyong Esther, pero magpapatuloy pa rin po ang southwest monsoon dito sa buong Ilocos region from Ilocos Norte down to Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, and Zambales. Asahan yung hanggang 100 millimeters na dami ng ulan, paminsan-minsan malakas po yan. At dahil ilang araw nang umuulan doon, tumataas ang tsansa ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Habang dito naman sa natitirang bahagi ng Northern Luzon, sa Cordillera, Cagayan Valley, and the rest of Central Luzon, down to Metro Manila, pagsapit po bukas, araw ng Sabado, makulimlim pa rin ang panahon at may tsansa pa rin po ng mga light to moderate with at times heavy rains at may mga thunderstorms din po pagsapit ng hapon hanggang gabi. At yung mga hindi natin nabanggit na lugar sa may Southern Luzon, ganyan din sa Visayas and Mindanao, partly cloudy to cloudy skies naman in general mula umaga hanggang hapon, and then sa hapon hanggang sa madaling araw, posible ang mga pagkulimlim at mga localized lamang na mga thunderstorms. Para naman sa lagay ng ating karagatan, asahan pa rin po na magiging maalon dito sa may Northern and Central Luzon sa susunod pa na 2 araw. Epekto po yan ng southwest monsoon at bahagyang epekto rin po ni bagyong Esther. Hanggang 3.4 meters dito sa may extreme Northern Luzon at nasa 2.5 to 3 meters yung maximum wave height naman dito sa may West Philippine Sea at sa may silangan po ng Cagayan Valley and Aurora. Habang ang natitirang baybayin ng ating bansa, generally, mababa or banayad hanggang katamtaman ng taas sa mga pag-alon, nasa kalahati hanggang 1 metro, at posible ang mga thunderstorms, kaya tumataas din po ng hanggang 2 metro ang mga pag-alon doon ng saglit lamang. At yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center po ng Pag-asa. Every 6 hours po ang update natin regarding kay Bagyong Esther. Ako po muli si Benison Estareja. Mag-ingat po tayo. Maraming salamat Kuyang Benison na para sa ulat panahon. Yan ho mga kariyon na expect natin yung kalat-kalat na pag-ulan dito po sa Central Luzon. At dahil na rin sa habagat at yung epekto ng bagyong Esther nasa bandang Batanes ho yan. Ano? Heavy rainfall inaasahan sa lalawigan ho ng Zambales. Kaya naman dito ho sa mga taga Central Luzon, tutok lamang ho kayo sa CLTV 36 News. Balitang mapagkakatiwalaan. Dahil mayat mayay naglalabas tayo ng balitang may paggagamitan, ano, yung rainfall advisory. Kahapon na nung nabasa ko sabi next 2 to 3 hours, sabi abay totoo nga, biglang lakas buhos ng ulan ano dito sa Pampanga, dito sa bahagi ng Ciudad Angeles. Kaya mahalaga pong maging tayo aware at magabayan tayo ng wastong impormasyon, lalong-lalo na ho ngayong panahon ng ganitong paiba-iba yung panahon mamaya. Nung sabi ko nga sa inyo last week, heat index ang binabalita natin. Ngayon, bagyo naman, pag-uulan naman yung ating pinag-uusapan Tuloy-tuloy muna tayo sa ating public service announcement para ho sa mga kababayan natin dyan sa may Mabiga Resort, Sitio Mabalacat, Sitio Maligaya and Golden Land Subdivision sa Mabalacat City, Pampanga. Opo, mawawalan ng tubig mamayang gabi, alas 9 ng gabi hanggang bukas, Sabado, alas 5 ng madaling araw. Magsasagawa ho ng flushing activity itong Prime Water. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Gizaneto. Sa Angeles City naman, bagong silang Northville 15 Resettlement. Opo, shout out sa mga taga Northville 15 Resettlement na nakatutok sa ating programa. Opo, bad news. Sorry. Shout out ako pa muna. Ala ko punta nun. Putang alas 10 nimbeng. Wala hong tubig. 10 p.m. hanggang 2 a.m. Bukas ng madaling araw. Ay merong flushing activity rin yung Prime Water. So 10 p.m. to 2 a.m. dyan ho sa bagong silang
Northville 15 Resettlement Barangay Kutud, Angeles City. Apektado rin ang nasabing, ibang araw to, Saturday, Sunday, June 6 to 7, Barangay Kuwayan naman. Kasama ho dyan yung Villa Zarina Subdivision, dyan ho sa Angeles City, 10 p.m. to 2 a.m. sa Sabado hanggang Linggo ng madaling araw. Wala rin hong supply ng tubig. Yan ho ang latest public service announcement. At ito rin mga karehiyon, gusto ko lang banggitin, inaanyayahan po ang lahat, dito ho sa makasaysayang solemn proclamation of the Holy Rosary Parish as minor basilica. Kailan yan, Kuyang Justin? Skip the scroller's train. Abay, sa darating pong June 10, araw ho ng Miyerkules, umaga, alas 9 ng umaga ay magsisimula na ho yung programa dyan ho sa Pisambang Maragul, Angeles City. At para ho sa live coverage, blow by blow. Tutok lamang ho kayo dito sa CLTV 36 News dahil everything HRP atin pong ihahatid sa inyo sa araw na yan upang masaksihan ito pong napakahalagang event na ito. Para ho hindi lamang sa mga taga-Angeles City kundi lahat sa mga Kapampangan at sa mga mananampalatayang Katoliko. Balikan ko lang yung sitwasyon sa NLEX. Ito, merong kalalabas na update yung NLEX Corporation. Balintawak Toll Plaza, right traffic tayo dyan. Pero yung NLEX Arbor Link Interchange hanggang May Kawayan Interchange northbound. Opo, patungo dito sa atin sa Central Luzon. Abay, heavy traffic na sa kasalukuyan. So yung mga babiyahe, ayan, 20 hanggang 30 lamang yung running speed. Wala namang obstruction, pero makapal yung volume ng mga sasakyan. Ayon na rin ho yan sa NLEX advisory. Skip the scroller's train. Ayan, may pagbigat na ho ng daloy ng trapiko, mga karehiyon. Diyan ho sa may NLEX Arbor Link hanggang May Kawayan, Bulacan. Kung kayo ho ay pauwi dito sa atin sa Region 3, asahan ninyo yung heavy traffic dyan ho sa portion na yan. Bocaue Toll Plaza naman, aabot na ng 150 meters yung pila ng mga sasakyan. Pagkatapos ng Bocaue Toll Plaza hanggang May Kawayan, yung southbound portion, ayan, mabigat din ho ang daloy ng trapiko. Yung lane 4, yung hindi pa nakiklear dahil sa nangyaring road crash kani-kanina lamang, 10 to 20 kph ang running speed dyan ho sa lugar. Ayan, nakikita natin dyan sa Bocaue, ayan, tukod ho yung mga sasakyan, mga karehiyon. Balitang makatotohanan. Ingat ho sa pagbabiyahe, ingat po sa kalsada. Madulas po ang kalsada ngayong maulan ng panahon. At ingat ho tayo. Time check muna tayo. 12:32 ng tanghali. Magpapatalastas muna si Kuya Justin Dizon sa aking pagbabalik. Yung mga detalye po ng mga headlines na dapat niyong malaman ngayong araw ng Biyernes, June 5. Huwag ho kayong bibitiw, magbabalik ang inyong online tambayan tuwing tanghalian. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Balitang makatotohanan. Balitang mapagkakatiwalaan. Balitang may paggagamitan. Skip the scroller's train.
TV36 News Stream kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at TV36 News Stream kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at TV36 News Stream kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Wait lang ho natin yung ating official live, 2 minutes. Hinihintay lang natin yung live sa TV. Ayan. Yung mga bumabiyahe po, traffic dito sa Bukawi, ayan, Ingat ho sa mga biyahero at eto, flash ko yung comments ni Noel Cleofe. Ayan, maraming salamat po sa Robinson's Mall, sabi niya. Yung venue ng Miss Philippines Earth. Ayan, bukas ng hapon, 4 p.m. Ito, updated si Noel. Ayan. Salamat, Noel, Kumusta dyan sa inyo? Maulan din ba? Maulan ba sa... Malolos, di ba? Malolos ka, Noel. Maulan ba dyan ngayon? Ang haba, stop ball sa NLEX, di umaandar. Ayan ho, mga karehiyon. Tingnan niyo yung northbound portion. Southbound rather. Yung tukod sa may Bukawi. Ayan. 30 seconds po. Kita-kits. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Natin na po ang mga headlines ngayong araw ng Biyernes, June 5, 2026. Sa kabila ho ng maulang panahon, patuloy ho mga karehiyon itong search, rescue and retrieval at clearing operation sa collapse site dyan ho sa Barangay Balibago, Angeles City. Ito ho yung update, umabot na ho sa 30% ng kabuang guho at debris yung matagumpay na naialis ng mga responder mula po dito sa Gumuhong Gusali sa Barangay Balibago. Yun ho yan sa ulat ng Department of Public Works and Highways o DPWH.
Gumagamit na ho ng heavy equipment itong mga responder sa ilalim ho ng Unified Command System upang unti-unting linisin yung lugar habang sinusiguro po yung kaligtasan ng bawat isa. As of 11 a.m. ngayon pong Biyernes, June 5, nananatiling 27 ang bilang ng mga kumpirmadong nasawi sa trahedya. Yun pong huling bangkay na na-recover yung nito pong Huwebes, June 4, 7:10 p.m. nangyari. Matatandaan pong madaling araw noong May 24, 2026 nang gumuho ang under construction building na pagmamay-ari ng isang Ernest Jackson Lim. Ayan ho ang latest dyan sa gumuhong gusali dyan po sa Barangay Balibago, Angeles City. At para ho dun sa mga hindi nakamiss nung balitas natin kahapon, meron hong isang kaanak ng mga biktima ang naghain na rin ng kaso laban ho dito sa may-ari at ng nasabing proyekto upang manawagan ng hustisya. Sa ngayon ay patuloy pa rin ang investigasyon na ginawa o yung fact-finding, yung binuo ng LGU. Kaugnay ho nitong insidente. Sa ibang balita naman ho, mga karehiyon, sinampahan ng kasong graft and malversation ang mag-asawang Curly at Sara Diskaya ng St. Timothy Construction Corporation. Kaugnay ho ito ng substandard na flood control project dyan sa lalawigan ng Bulacan. Partikular ho yung proyekto sa Barangay Bulusan sa bayan ho ng Kalumpit. Magkasamang naghain ng reklamo sa Bulacan Regional Trial Court nito pong Huwebes, June 4, sina Assistant Ombudsman Miko Clavano at si DPWH Secretary Vince Dizon. Ayon ho kay Sec Vince Dizon, itinuturing nilang malaking isda sa flood control scam ang mga Diskaya dahil di umano sa lawak at tagal ng kanilang naging operasyon. Big fish talaga ang mga Diskaya ayon ho sa kalihim. At parang napoles daw yan ng flood control scam. Non-bailable o walang kaukulang piyansa ang kasong isinampa habang patuloy ang pagbusisi ng mga otoridad sa iba pang flood control projects na mayroon din umanong irregularidad. Samantala, hinihintay pa ang panig ng mag-asawang Diskaya at ng St. Timothy Construction Corporation ukol po sa nasabing usapin. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Secretary Vince Dizon kaugnay po nitong pagsasampa ng kaso. Kaya parang napolis yan dito sa flood control scam. With the documents needed to get the case. Of course. Diba? Base sa direktiba ng Pangulo, ayusin natin lahat ng mga binaboy na project ng mga Diskaya at ng mga tauhan ng DPWH nung nakaraan. Pinayagan na natin finally ng non-bailable na kaso of malversation si Curly Diskaya. At siguro, hopefully sa mga susunod na araw, finally din, ma-aresto na rin siya. Big fish talaga ang mga Diskaya. Ang Diskaya parang napolis yan dito sa flood control scam. With the Atin hong narinig ang tinig ni Secretary Vince Dizon kaugnay nitong pagsasampa ng kaso. Kayo mga karehiyon, anong say ninyo dito sa pahayag ni Sec Vince na big fish ang mga Diskaya?
Habang si Secretary o dating Secretary Bonuan, ayun partially granted ho yung kanyang panawagan na hospital arrest. Ayan. Sa iba hong balita, balik na sa regular na 5-day work week yung mga kawaniho ng Porac LGU simula po sa Lunes, June 8, 2026. Ito po ay matapos i-lift ang dating ipinatupad na 4-day compressed work week arrangement. Sa bisa po ng Memorandum Number 028-2026, mandatory na muli ang 8 a.m. hanggang 5 p.m. Lunes hanggang Biyernes na pasok ho ng mga empleyado ng munisipyo. Layod ng hakbang na masiguro ang tuloy-tuloy, mabilis at madaling maabot na serbisyo publiko para ho sa mga Porakenyo. Bagamat mas mahabang araw na ang bubunuin sa opisina, binigyan din sa utos na mahigpit pa rin ipinatutupad ang hakbang sa energy conservation. Kabilang dito ang pagtitipid sa kuryente at mas striktong pagmomonitor sa fuel consumption ng mga sasakyan ng munisipyo. Alam ho ninyo, may pros and cons talaga itong 4-day at 5-day work week. Pero sa mga nakakausap natin na clientele o yung mga constituents, yung mga kababayan ho natin, mas gusto nila yung 5 days. Kasi yung iba talaga, lalo na dun sa 4 days, mahihirapan ho sila. I am talking about yung mga may linalakad na papel sa munisipyo, yung mga may kailangang serbisyo. Minsan darating sila ng Biyernes tapos makita mo wala naka 4-day kami, 'di ba? So hindi po medyo mahirap 'yon. So marami ho mga manggagawa lalo na doon sa 4 na araw, limitado lang yung kanilang pagpapaalam. Usually Biyernes nga kung pwedeng liliban para tuhog na rin, 'di ba? So ito ho isang development ito sa Porac LGU. Kayo po, anong sa inyo dito mga karehiyon, So dati 4-day work week sila, babalik na ho sila ngayon sa 5 days. 8 a.m. to 5 p.m. Sa kabila ho niyan, ulitin ko lamang, patuloy daw yung energy conservation measures na ipinatutupad ng LGU. Hindi pa man po formal na nagbubukas ang klase, bahana ang sumalubong sa ilang bahagi po ng Macabebe Elementary School dito po sa lalawigan ng Pampanga. Ngunit hindi umano ito dulot ng habagat kung hindi ng high tide na matagal ng taunang problema sa ilang paaralan, lalo na ho sa mga coastal community. Ayon ho kay Alvin Gozun, ang DepEd Macabebe East District Supervisor, malaking hamon po yung taon-taon sa pagbubukas ng klase dahil mataas na level ng tubig sa kanilang distrito. Malaking hamon yung baha dyan sa mataas na level ng tubig sa kanila pong distrito. Sa isang lugar, kinakailangan pang magbangka yung mga guro at yung mga mag-aral para lamang po makapasok sa paaralan. Sa Macabebe Elementary School, 4 na palapag na ang bagong disenyo ng ilang gusali upang makaangkop sa pagbaha. Gayunman, dahil sa patuloy na pagtaas ng tubig at yung issue po ng land subsidence o yung paglubog ng lupa, ilang beses na rin umanong ni-rehabilitate ang unang palapag ng ilang pasilidad upang matambakan at itaas ang kanilang flooring. Samantala, ayon ho sa DepEd Schools Division Office of Pampanga, may mga pag-aaral na silang ginagawa upang matugunan ang problema sa mga low-lying area. Kabilang ho sa mga tinitignang solusyon, itong pagtatayo ng mga bagong school building na may 3 metrong taas ng unang palapag bilang paghahanda po sa pagbaha.
Ang Macabebe East District ng DepEd ay binubuo po ng 13 public elementary schools at 4 na secondary school campuses. Taon-taon kinakaharap po ng mga paaralang ito ang epekto ng pagbaha, high tide, land subsidence at climate change. At para ho sa mga guro at estudyante sa coastal community, ang unang araw po ng klase hindi lamang usapin ng balik eskwela kundi pakikipagsabayan din sa problema ng baha. Malungkot na balita naman ho mga karehiyon. Ito po, trahedya po ang sinapit ng mag-asawang Pinoy sa Canada matapos malunod habang nagpa-paddleboard sa Browning Lake sa Morin Provincial Park sa Canada. Nito pong Sabado yan, May 30 o Linggo, May 31 sa Philippine Time. Kinilala po ang mga biktima na sina Maris Bello mula po sa bayan ng San Simon, Pampanga o Maris Bello ng San Simon, Pampanga at si Genesis Bage ng Angeles City na pareho pong 33 years old. Nangyari pong insidente habang nagdiriwang ang mag-asawa ng kaarawan ng isang kaibigan sa naturang park. Batay ho sa video na kuha ng kanilang kasama, nakasakay ang dalawa sa paddleboard nang tumaob ito at mahulog sila sa tubig. Kasalukuyan na raw inaasikaso ng naiwang pamilya ang pagpapauwi ng kanilang mga labi. Samantala umaasang pamilya sa suporta at tulong ng mga ahensya ng gobyerno ng Pilipinas at kaukulang tanggapan sa Canada upang mapabilis po ang repatriation process. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. At yan ho ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong araw ho ng Biyernes, June 5, 2026. Makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Ito ho mga karehiyon para ho sa mga babiyahe. Ayan, balikan natin sitwasyon sa NLEX bago tayo magpaalam. Opo, ayan, advisory. Ayan, mabigat ho ang daloy ng trapiko ngayon sa iba't ibang bahagi po ng North Luzon Expressway. Sa mga babiyahe, paghandaan po. Tama matudesisyon na tama. Ulitin ko lamang para ho sa mga katututok lamang dito sa ating programa. Kuyang Justin, kumusta NLEX ngayong maulan ng panahon at araw ng Biyernes? Abay, eto, dyan sa may bahagi ng Arbor Link, papuntang May Kawayan, Bulacan. Ayan, northbound portion, doon sa may Kawayan Interchange, ay heavy traffic na. So kung kayo ho ay pauwi ng probinsya dito ho sa Central Luzon ngayong Biyernes, ngayong tanghali, ayan, asahan ninyo, napaaga yung bigat ng daloy ng trapiko. Tapos yung section po ng Bocaue Toll Plaza hanggang Kawayan Interchange southbound ay mabigat din ang daloy ng trapiko. Tama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Time check tayo, 12:53 na. Magpapaalam na po si Justin Dizon. Pero bago yan, syempre gusto lang nating batiin ng isang maligayang kaarawan
Si Ma'am Tess Laus, nagdiriwang po ng kanyang 75th birthday ngayong araw. Happy birthday po, Ma'am Tess, at dasal ho namin ang inyong, of course, malusog na pangangatawan. God bless you po. Happy birthday. Para ho sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan, i-follow lamang ang social media pages ng Facebook. Social media pages ng Facebook. Social media pages ng CLTV36 sa Facebook at CLTV36 News and at CLTV36 Official. Tapos yung ating YouTube channel at CLTV36 Official. Ayan. Sa ngalan ho ng mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan, kasama po ang buong puwersa ng CLTV36 News and Current Affairs. 36 News Stream kasama si Justin. Ako po si Justin Dizon. Ingat po tayo. Maulan po ang panahon. Happy weekend at God bless everyone. 36 News Stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matutuan, madesisyon na tama.